Baba na raw kami. Sige. Lupaw. Pa. Apo. Sandali. Sandali po. Meron pa sa kabila. Nung pinawasakan kami. Pinagawa na galing sa may poultry. Pinataktas kami yun. Ilang? Maganda po dun sa ninong eh. Sa itaas dun eh. Hindi naman po akyatin naman kan. Si Kuya Metong. Tara po. Sige po. Ano kami? Sige po. Meeting niyo. Okay, mauna kayo. Ha? Ay, sandali dito. Marami nila rito, ano? Marami lang. Marami pong tigas ano sinino. Marami pa doon sa taas. Diyan nga po ako sa una. Para dito sa itaas ng daw, mayroon pa umakit. matinding araw dyan eh. Ha? Matindi. Sa Mount William. Meron Sila din. pala yung nakapivot na yun eh. Yun ang kuwan. Mga nag-organizer dito. Marami dyan. Sa taas yan. Ayan po. Marami pa mga babae minsan. Pag natsamba mo, dami. Oh, ito pa. Ayun. Pag nag-iisa ako rito, alis ako alas 5, umuwi ako alas 6. Alas 6 medya, doon ako. Bilis. Tara na. Makabalik ka agad ako. Dali po. Sige po. Sige po, maro kayo para mabibideo kayo. Morning. Ingat lang po dyan din oh. Morning po. Ito, matarik talaga kuya oh. Kuya, iba yung tarik nito. Nakakita mo talaga itong gusto ko. Ang tarik. Iba yung tarik nito. Kaya nga eh, bilis oh. Ang tarik talaga nito. Mas matarik sa kuya tangan. Hindi verde. Mas matarik ito. Kita ko na lang pababa tayo eh. Ah?